Hello guys, kumusta? So today ay tuturuan ko kayo kung paano mag-adjust ng ignition timing ng DT125. Itong ignition timing ng DT125 adjustable siya. Ayan, pinapaikot lang yung plate ng konti-konti. Ang standard na timing nito is 16 degree at 6000 RPM. Tapos i-check natin yung mga timing marks natin, yung mga factory marks, kung accurate nga ba sila. Pwede mo siyang i-advance, pwede mo siyang i-retard. So ang kagandahan ng advance timing, mas maganda yung low RPM mo, kaso medyo nawawalan ka ng dulo. Ang retard timing naman, medyo hindi kagandahan yung low RPM pero magandang dumulo. Ang standard naman, yun naman yung parang balance lang. So, sa ngayon naka-standard to, no? Naka-standard timing siya. Pero i-check muna natin gamit yung timing light natin. Ayan yung stock na timing mark. Nasa gitna. So, maglalagay muna ako ng mga degree marks dito. So, kailangan muna natin siyang i-TDC. Tanggalin ko lang tong nut ng magneto. So, ngayon lalagay natin yung DIY na degree wheel ko. Ano lang to, 3D printed. Tapos yung pointer. Ayan, DIY din. Tapos budget friendly na protractor. Okay, tanggalin lang natin tong spark plug. Tapos itong gauge, ayan guys, 3D printed din to. Kung dito ka naman magbe-base ng ignition timing, ang standard ng DT is 1.2 mm before tab dead center. Ayan. So, para mahanap natin yung TDC, ayan, paikutin lang natin itong magneto ng counterclockwise hanggang sa gumalaw na yung dial gauge natin. So, kapag gumalaw na yung dial gauge, tumama na yung piston sa gauge. Ayan na. Ayan, umiikot na siya. So ayan guys, umiikot pa rin. Hintayin lang natin tumigil. At ayun. Yan ang TDC natin. Ikot lang natin yung gauge. I-zero ko siya. Okay, check ulit natin. Oops. Naiset na natin yung TDC natin, ano? So habang naka-TDC tayo, ilalagay natin sa zero mark itong protractor natin. Ayan. Tapos double check. Zero. Na-zero na natin. Huwag na natin gagalawin yan. So, pwede ko nang tanggalin itong gauge natin. Tapos guys, maglalagay pa ako ng isang pointer dito. Lagay lang tayo. So, ito yung TDC natin. Nilagyan ko ng mark para alam ko kung saan maglalagay ng tape. Ayan na. So, ngayon, balik ulit natin sa TDC. Or top dead center. So, ito yung markings natin sa TDC.
Ito naman yung 5 degree. 10 degree. Advanced to guys ha. Advanced degree to. 15 degree. Naman yung 15 degree natin. Twenty degree, 25 degree, 30 degree. Okay, so sa internet may na piprint naman na degree marking, kaso wala akong printer, kaya yan lang. Tapos imamark natin yung 16 degree. 16 degree. So ayan. So ito yung mga numbers natin. Etong 0 is TDC. Tapos 5 degree 10, 15, tapos yung isang line 16. Tapos 20, 25, 30 degree. So ngayon, pwede na natin tanggalin mga to. Tapos, pwede na rin natin balik yung spark plug at paanda rin natin. So, ayan guys, binalik ko muna yung RPM gauge para makita natin yung timing every RPM. Ano? Ngayon, ilalagay na natin yung timing light natin. Ayan. So, lagay lang natin dito sa may spark plug wire, may arrow yan, yung arrow papunta sa may spark plug, ayan. Ayan, dugtong lang sa 12 volts battery para umandal yung timing light. Okay, paanda rin na natin. Idle natin na sa 10 degree. And kaya i-re-rev ko siya to 6,000 RPM. So ayan guys no, accurate nga siya sa 6,000 RPM, nasa 16 degree siya dito sa guhit na to. Sa idle, nasa 10 degree. Tapos kapag umakyat ng 3,000, mag-a-advance siya ng 25. Tapos kapag dating sa 6,000 RPM, magre-retard ulit siya to 16. So accurate naman yung reading natin, ano? Tama, accurate yung pagka-adjust ko dito sa magneto natin. 500 to 1,500 RPM nasa 10 degree. Tapos 2,000 RPM 16 degree. Tapos automatic siyang mag-a-advance hanggang 3,000 RPM 20 degree. Tapos 4 to 5,000 RPM ito na yung pinaka-maximum advance niya na 25 degree. Tapos pagdating ng 6,000 RPM magre-retard ulit siya ng 16 degree. So ngayon tinanggal ko na yung magneto. Ito yung stator natin. Tapos ito yung mga markings natin. So tulad kanina, sinabi ko na sa inyo, ayan, naka-standard timing tayo.
tinuto ko talaga siya sa gitna, di ba? Para may advance yan, guys, itong line sa crankcase, i-align natin dito sa unang line dito sa may stator. Ayan. Bale, 1, 2, 3. Ang advance, itong 1. Itong 2 ang standard. Ang 3 ang retard. Baklasin lang natin. Tapos, paikutin nitong stator natin hanggang sa mag-align lang yung mga lines. Okay. Yan na yung advance na sagad. Tapos, check ulit natin sa timing light kung ilang degree yung in-advance niya. Guys, bawat guhit ng markings natin, kapag in-advance mo siya, mag-a-advance lang siya ng 1 degree. So, same lang yun kapag ni-retard mo, magre-retard siya ng 1 degree. Okay guys, eto na yung mga data natin. So, kapag naka-advance siya dito sa may stator natin, nag-a-advance lang siya ng 1 degree. Ayan. Tapos, ang maximum advance natin is 26 degree. Ang standard maximum degree natin ay 25. So, kapag niretard mo naman, ayan, minus 1 degree naman siya. So, ang maximum degree natin nun is 24 degree lang. So, sa aking experience, kapag naka-advance degree ako, ayan, kapag in-advance ko siya dito, maganda yung low RPM, ayan, kaso, walang dulo, ano. Tapos, parang nagnanaking kasi sobra sa advance. Nagnanaking siya kapag nire-rev limit ko lang naman. Tapos, kapag ang experience ko naman sa retard timing, medyo mahina yung low RPM pero maganda yung high RPM. So, pero ang gamit ko talaga sa trail, itong standard. Ayan, accurate naman yung timing marks ng makina natin kapag nasa gitna. So, ayun guys, yun yung mga nangyayari kapag ina-advance mo yung timing ng DT mo or kahit anong motor kapag ina-advance mo siya. Iba-iba kasi yan yung itong timing curve ng DT, ganyan. Hindi yung katulad ng ibang makina, hindi pare-pareho. Kaya kinuha ko yung mga data na to. Ayan. Bali, ito na yung pinaka-timing curve natin. Medyo accurate naman siguro to. Kasi sa susunod na video ay mag-i-install tayo ng programmable CDI para ma-i-advance natin siya at ma-i-retard natin siya ng konti. Kasi kapag naka-advance siya, maganda yung response ng low RPM natin eh. Sarap i-bomba-bomba eh. Kaso, walang dulo. Ang sagot dyan ay maglagay tayo ng programmable CDI para makagawa tayo ng custom na timing curve natin. So, dahil itong CDI ni DT hindi adjustable, kapag in-advance mo siya, pati yung high RPM natin, mag-a-advance na rin. So, kaya balak kong maglagay ng programmable CDI para ma-advance natin yung low RPM at ma-retard pa natin ng konti yung high RPM natin sa gusto nating timing. Kaya kinuha ko yung mga data na to para may basihan tayo
kapag gumawa tayo ng timing curve doon sa programmable CDI. Yun lang naman guys, at abangan nyo yung video na yon. So hanggang dito na lang tong video na to, sana may natutunan kayo about ignition timing at anong mangyayari kapag in advance nyo siya at ni-retard nyo. So ayun guys, hanggang dito na lang, kita-kits sa susunod na vlog.